Magandang araw mga idol, magandang araw mga ka-DIY audio. Ito na naman yung bagong pag-uusapan natin, no? Marami sa atin bumibili ng malakas na speaker, gumagawa ng magandang speaker box at bumibili ng mahal na amplifier at mataas ang wattage. Pero bakit pangit pa rin ang tunog, no? So sa video na to, papaliwanag ko kung bakit hindi sapat na maganda lang ang isang parte. Dapat tama ang combination ng speaker, box at amplifier. Kung DIY builder ka or audio builder o gusto mo lang malinaw at malakas na tunog, panoorin mo hanggang dulo ang video na to. So bakit nga ba importante ang tamang combination? So ang speaker system kasi ay parang katawan ng tao, no? Ang speaker ang nagsisilbing bibig, ang speaker box naman ang dibdib at baga. Ang amplifier naman ang pinakapuso, no? Kahit gaano kagandang speaker, guys, kung mali ang box, patay ang bass, no? Kung gaano kalakas ang amplifier, kung mali naman ang speaker, distortion ang kinalalabasan niya, no? Kaya tandaan, sistema ang binubuo natin, hindi pira-piraso. Simulan naman muna natin, guys, yung speaker driver, no? So may tatlong dapat natin tandaan. Una yung impedance, power rating, tsaka sensitivity. So unahin natin yung impedance, no? Or ohms. Kadalasan guys, 4 ohms tsaka 8 ohms, no? Yung mga impedance, no, ng mga speaker, no? So hindi lahat ng amplifier ay kaya ng 4 ohms. Kung mali ang match, pwedeng uminit ang amplifier at masira yung speaker. So lagi natin tatandaan kung kung speaker mo ay 4 ohms, dapat yung amplifier mo supported din ng 4 ohms. So kung ang speaker mo ay 2 ohms, dapat 2 ohms din yung amplifier mo. So ganun kasimple guys. Pangalawa guys, yung power rating, no? Yung RMS lagi guys yung titingnan natin, no? So wag ka malito guys, sa PMPO yung max power, yung RMS ang pinaka-importante guys. So halimbawa yung speaker mo ay 200 watts RMS. Yung amplifier dapat guys ay nasa 150 to 300 watts RMS, no? Ayun yung pinaka-safe range. Sunod naman yung sensitivity or dB guys, no? So mas mataas ang dB, mas malakas kahit kaunti yung power. So mali yung maraming nagkakamali dito guys, no? Bumibili ng malakas watts na speaker pero mababa ang sensitivity. So hindi lang sa wattage ang titingin guys kundi sa sensitivity. So ito guys, meron tayong sample, no? So 10-inch speaker to, no? 10 inches. So kung makita nyo yung sensitivity niya 103, no, decibel. So malakas yan guys, ano yan, malakas yung pinaka ano niyan, yung buga niyan, yung loud niya, no. So ito, pagkumpara natin, ito yung 10 inches ng Tosunra, medyo mababa yung frequency niya, 40 Hz, no, pero yung sensitivity niya medyo mababa, 94 lang. So napakalayo ng diferensya niyan guys. So mas malakas tong Crown guys, no, pagdating sa loudness niya, no. Pero sa frequency response, hindi siya gano ma-bass, no. Hooper din siya, no. Pero itong Tosunra, medyo ma-bass siya, malalim ng konti yung bass niya, 40 Hz. Tapos 94 ano lang siya, decibel, no. So marami nagkakamali dito guys, no. Bumibili ng malakas na watts pero mababa ang sensitivity. So kung ang tip ko lang sa inyo guys, kung bibili kayo ng Hooper, dapat same sensitivity dun sa tweeter tsaka sa mid-range, no. Para dynamic lang sila guys, walang malakas, walang yung isa hindi mahina. So dapat pare-pareho sila ng sensitivity. Kung wala naman kayo makikitang pare-parehong sensitivity, so dapat konti lang yung layo niya. For example, yung woofer 94, so yung mid-range 95, tas yung tweeter 93. So okay lang yun guys, no. Wag lang masyadong malaki yung diferensya nung yung sensitivity niya. Okay, lumipat naman tayo sa speaker box, no. Dito nagkakatalo guys. So marami nagsasabi kahit anong box pwede, no. So mali yun guys, no. May 3 common type ng box, no, na pwedeng pagpilian. So unahin natin yung sealed box. So sa sealed box, alam na natin yan kung napanood nyo yung mga nauna kong video. So malinis ang tunog ng sealed box, kontrolado ang bass, hindi ganun kalakas, no. So bagay siya sa music listening, sa vocal clarity or mga instrumental. So next yung ported box, no. Malakas ang bass, mas malakas yung bass, no, mas efficient. So kailangan ng tamang sukat dito guys, no. Kailangan ng tamang tuning.
So, check nyo na lang guys yung link dyan ng video no, kung gusto nyo matuto mag-tuning ng speaker box. So mali ang port, kinalabasan yun, sabugan tunog. So, dapat matutunan natin na maayos. So, next naman yung band pass box. So, may dalawang uri ng band pass, no? Yung port order band pass, tsaka 6 order band pass. So, pinakamalakas, no, sa lahat to. Pero pinaka-sensitive sa design, guys. Pang competition, yung mga subwoofer na nilalagay dito. So, ganun pa rin, guys, no? Tinotono pa rin yung port nito, no? Tapos, yung kabila naman, guys, mag-add ka lang ng panibagong volume liters, no? Or box volume. Dahil additional siya, guys, no? Parang magiging doble na yung box mo pag ganitong mga band pass design. So, malaki-laki yung box niya, guys, kumpara sa port, no? Sa ported. Although ported din naman siya, kaso extended, no? Parang ganun. So, mga sample na kilalang band pass sa atin, guys, no? For example, si Halimo box. 6 order band pass siya. Kung makikita nyo sa picture, ganun yung design niya, no? Tapos yung MCB naman, mga Sherwin Vega ay port order band pass dahil yung sa kabilang side sealed, tapos yung tas meron siyang port, no, sa kabilang side din. So, importante, guys, no? Lagi natin tatandaan yung volume ng box, no? Kailangan tama yung volume or size ng box. Or liter, no? Kung tawagin. So, laki. Tsaka yung haba ng port, no? So, yun nga, nabanggit ko kanina, kailangan ng tuning, no? So, yung kapal din ng kahoy, guys, no? MDF or plywood. So, for example, gamitin natin kapal sa 8 inches to 15 inches na to 18 inches, dapat 3 port or 18 mm na MDF or plywood. So kung kung mga 6 inches pababa, so pwede na dun yung mga media, no, na na kapal ng plywood or MDF. So kung mali ang box, guys, walang amplifier na nakakaayos diyan, kaya importante, guys, pipili tayo ng tamang box at i-tuning natin to ng tama, no. So, yun. Sa sealed naman, guys, wala palang tuning sa, guys, no. Ang kailangan lang yung tamang volume box. Ibig sabihin yung tamang laki o tamang dimension. Pwede natin yung i-search sa internet, guys, no. Pupunta lang tayo ng Google, tapos i-search natin yung 12 inch. For example, 12 inch, yung sapat na volume box. So, ganito, guys, no. So, yan, sa 12 inches. Yan yung kailangan na cubic feet, no. Tapos sa 10 inches naman ay medyo mababa siya, no. 1.0 cubic feet. Tapos sa ported 1.5 cubic feet. Move naman tayo sa amplifier, guys, no. Hindi lahat ng malakas ay maganda. So dito madalas nagkakamali ang marami, guys, no. Common mistake, sobrang lakas ng amplifier pero mahina naman yung speaker. So ang resulta, magkakaroon ng clipping at pwede pang masira, no, yung natin, yung speaker or amplifier. So tamang pagpili sa amplifier, guys, no. Unang-una titingnan natin diyan yung kung match yung RMS, no, yung wattage. So tulad ng sample natin, for example 200 watts yung amplifier, so dapat 200 watts din yung speaker. Ngayon naman kung stereo type naman yung amplifier mo, may left and right. So kung 200 watts yung amplifier, kung yung left nyo panigurado 100 watts lang, tas yung right 100 watts. So yung speaker na ikakabit mo, kabilaan dapat 100 watts lang din. So ganun kasimple, guys. Pangalawa, lagi natin titingnan yung impedance, guys, no, kung ilang ohms. For example, 8 ohms yung speaker, sigurado yung kaya ng amplifier, no. Dapat 8 ohms din yung amplifier. So kung 4 ohms yung speaker, 4 ohms din dapat yung amplifier. So wag nyong gagawin, guys, yung kung 2 ohms yung speaker, tapos 4 ohms yung amplifier, so mas mataas yung speaker, guys. Malakas sumatak ng power yon at madaling masisira kagad on the spot yung amplifier mo. So meron din naman, guys, ginagawa, dalawang 4 ohms pinaparallel nila. So ang labas yun, guys, 2 ohms na yon yung labas ng speaker na yun, no. So wag natin siya isasaksak sa 4 ohms na amplifier. Ito maraming hindi alam to, no. Mayroong mga class ng amplifier, guys. Mayroong class AB. So yung class AB, guys, malinis pang music, no. So ginagamit yung pang mga vocal music,
pang mga clarity na music. Tapos yung Class D naman, efficient pang subwoofer. So tatandaan natin, hindi porket mas mahal ang amplifier, mas magaganda ang tunog, no? Lagi dapat nasa tama, no, yung amplifier na bibili natin. So ito, alam na ng karamihan to, yung mga Class D na amplifier, kadalasan yung mga ZK, no, ZK Audio. So marami nabibili niyan guys sa Shopee, Lazada, no. Ilalagay ko yung link, no, yung product tag sa description. Check nyo na lang. Okay, tamang combination. Ito ang pinaka-importante. Mga good example natin, ayan, 12 inches na speaker, 8 ohm siya, tas 300 watts RMS, no? So, supported box naman, tamang volume at port tuning ang kailangan, no? So, sa amplifier, 300 watts to 400 watts RMS, pero 8 ohms din. So, yan dapat tandaan nyo yung example natin. So, sa port tuning naman guys, meron tayong separate video na to, no? Ilalagay ko sa description. I-check nyo lang at panoorin yung isa kong video, no, sa kung paano mag-port tuning sa box. So, magiging resulta nyan guys, kapag nagawa nyo yan, malakas, malinis, at walang distortion na mangyayari. Wag nyong gagawin din guys yung bad combination natin, 1000 watts yung amplifier tapos 200 watts yung speaker, tapos mali pa yung box. Resulta nyon guys, sabog, distorted, at magiging maikli ang buhay ng speaker. Sira agad siya, no. So balanse ang sekreto, hindi lakas lang guys, no. Sa tamang combination ng speaker box at amplifier, hindi mo kailangan ng sobrang mahal na setup para makakuha ng quality sounds, no. So kung gusto mo ng mas malakas na bass, mas malinaw na vocal, mas tumatagal na speaker, so tamang match ang sagot natin dyan. So kung may tanong ka, i-comment mo lang, at like, share at subscribe na rin para sa mas marami pang DIY speaker at audio tutorial. So kita-kits guys sa susunod na video. Maraming salamat mga idol.